Twice a week lang ako naliligo. Kumakain ako ng kulangot. Yeah! Bilang isang lalaki, na-try ko na once in my life na tikman. The woman was too stunned to speak. Kabisyo will listen and We don't judge. Yes. Kasi sabi nga natin sa Dear Love, di ba? Mahirap man judge ng buhay ng iba kapag di natin alam ang buong kwento. Pero masarap man judge eh. ako nga. Kumakain ako ng kanin pero sinasabawan ko ng mainit na kape na matamis. Ako nung bata ako, Oh. kumakain ako ng kulangot. Yeah! Dati, di ba titikman mo yun? Tapos maalat-alat, tapos ang pawis. Okay. Bilang isang lalaki, na-try ko na once in my life na tikman. The woman was too stunned to speak. Yung ano po. Yung sipon ko. Hindi! Yung sipon ko! Nung bata ako, kapag magsuswimming kami, Hmm. nagsuswimming ako dun sa mga maraming lalaki. Kapag umi-ere kami, twice a week lang ako naliligo. Nakakatamad maligo talaga. Pag weekend, di Sinabi ako mo na. naliligo. Yuck! Saturday, Sunday. Yuck! Tapos Monday, hindi rin. Ako, nainggit ako sa ano, Saan? Sa sa kinakain. mga pink. Sa mga pink. Pink. Oo. Ah. Ang dila, ang labi, Ali. natural pink. Pink yan. Pwede Pero pink, ano? Ako nga, Nililaser yan. Nililaser yan, pero Ako lang nakita. Oo nga, pero nililaser yan. Alam mo yung... Alam mo yung description ng brown? Oh. Brown. Ang weird naman kung kayo manggi ka, tapos pink yung mo. Gusto ko rin kasi na para malinis tingnan. Pero malinis naman yun. So madumi tignan yan dahil Uy, brown. malinis naman yan. Oh. Tingin mo. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.